You build a chapel in your own house and pray there. You don't have to go to church to pay for these idiots. Ang birada na yan ni Pangulong Duterte tungkol sa mga pari noong nakaraang linggo, nasundan na naman kahapon sa awarding ceremony ng 2017 Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities. Nagpatutsyada naman ng Pangulo sa mga obispo. I could have made it in life even. The barest that I, before the presidency, without God. Pero itong obispo ninyo, patay ninyo, walang silbi yung mga gagong yan. What they do is criticize. Dagdag pa ng Pangulo. Lahat naman halos, 90% ng mga pare, wala. Ako, bakla man ako noon. So bakla man sila lahat. Hindi rin nakaligtas sa batikos ng Pangulo ang media at ang CPP-NPA-NDF, partikular si Jose Maria Sison. Hindi na raw handang makipag-usap ang Pangulo kina Sison. Huwag ka na lang umuwi dito. I promise you, I'll slap you. Nagbabala rin ng Pangulo na maaaring magkaroon ng malawakang karahasan sa pagsisikap ng kanyang administrasyon na matapos ang War on Drugs. Sa harap naman ng mga OFW sa ikalawang event niya na Presidential Awards for Outstanding Overseas Filipinos and Organizations, tiniyak ng Pangulo na di niya pinahihintulutan ang katiwalian sa pamahalaan. Hindi raw dapat mangamba ang mga OFW sa ibinabayad nilang buwis dahil wala raw korupsyon sa kanyang administrasyon. Handa raw siyang makulong para sa mga Pinoy. The presidency is a gift from God. That is my gift to you. I will go to jail for the Philippines. Nabanggit din ng Pangulo ang rebelyon sa Marawi Siege na pinopondohan umano ng perang galing sa Shabu. Inulit din niyang hindi niya kinikilala ang International Criminal Court. Leigh Alviz, GMA News.